mag-unboxing tayo na delivery. Hello! So, galing kay Eva mo. Eva. Marama lang. Hindi natin sila kung magkita. Hindi ka nakita. Dapat kasi upo ka na lang. O yan. Ridetek chain and Sprocket. Ito palang chain ay may O-ring type. Pang XZBIT. Tapos isa naman galing sa Yamaha. Chain guide yata ito. Front, 50 feet. So yun. Tinti. Tapos naman chain. Chain O-ring type. Sticker para kay Eva Moto, Kate Moto, Ridetek. Gold Sprocket. Kasi yung harap hindi na ko nakikita. Yan. 40 feet. Okay. Nabili lang ba? See ya.